Hello, Beshies! Welcome back! Today, gagawa tayo ng chocolate dream cake gamit ang air fryer. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga susunod na uploads ko. Please also like and share to your Beshies. Kung meron ka namang gustong recipe na itry natin, please comment down below para itry natin sa mga susunod na araw. Okay, so sa recipe ito, ang gagamitin natin chocolate base ay yung 3 ingredients chocolate cake. Ayan, so gagamit tayo this time ng Oreos. Aalisin lang natin muna yung cream ng Oreo natin at ihihiwalay natin sa pinaka-cookies. Pagkatapos nito, dudurugin natin yung ating Oreo gamit ang rolling pin, pwede rin yung blender or food processor kung meron ka ng mga ito. Ayan, pag nadurog na natin, ilalagay na natin yung milk at baking powder at hahaluin lang natin yung ating chocolate cake butter. Ayan, importanteng mahalo siya ng maigi at smooth ang ating chocolate butter. Ang gamit kong baking pan dito ay yung 6-inch disposable aluminum. So, nilagyan ko muna or nag-grease ako ng butter sa aluminum baking pan. And then, tsaka ko nilagay yung ating pinaka-cake butter. Ayan. So, sa recipe ito, 2 6-inch ang nagamit ko. Pero beshi, manipis lang yung pinaka-cake natin, base cake natin dito sa chocolate dream cake na to. Sakto lang sa ating lalagyan. Ayan, ready na natin i-bake sa ating air fryer. I-bake lang natin siya at 200 degrees Celsius between 12 to 15 minutes. Depende sa inyong air fryer. Ayan, so meanwhile, gagawin naman natin yung ating simple syrup. Gagamit lang tayo ng 1 tablespoon of water and 1 tablespoon of sugar. Haluin lang natin to hanggang sa ma-dissolve yung sugar. Ayan, after ma-bake yung ating pinaka-cake, magbabrush lang na tayo ng simple syrup sa ating pinaka-cake para maging moist yung ating chocolate dream cake. Pwede rin natusukan nyo muna yung pinaka-cake bago i-brush yung simple syrup. Ayan. After na ma-brush natin ng simple syrup ng ating pinaka-based cake, iset aside muna natin to at saka gagawin naman natin yung ating chocolate ganache. Para sa ating chocolate ganache, kailangan natin ng 1/2 cup chopped chocolate or 95 grams chopped chocolate and 1/2 cup all-purpose cream. Kailangan ay mainit yung ating all-purpose cream. Pwede nyo siyang ilagay sa microwave ng 30 seconds to 1 minute. And then, ibubuhos lang siya sa ating chocolate or chopped chocolate. At hayaan lang natin ng konting mag-melt yung ating chocolate bago haluin ito hanggang sa mag-well incorporate yung ating hot cream sa ating chocolate. Ayan. So, haluin lang natin to hanggang sa maging glossy na yung pinaka-itsura ng ating chocolate ganache. Ayan. And then, gagawin naman natin yung ating chocolate pudding. Chocolate pudding, kailangan natin ng cocoa powder, cornstarch, salt, cream, egg yolks, and milk. Kailangan din natin ng 1/2 sugar, but in this case, ang gagamitin kong sugar ay yung cream na inalis natin sa ating Oreo. Ayan. Haluin lang natin yung ating dry ingredients and ilalagay natin yung ating egg yolks and yung ating cream. At hahaluin natin ito hanggang sa mag-well combined yung ating mga ingredients. Ayan. So, after nating mahalo yung ating dry ingredients sa egg yolk, yung ating namang milk, ilalagay lang natin yung ating cream. Haluin natin to sa ating milk or kung sugar ang gagamitin nyo, yung 1/2 cup of sugar. Paghahaluin lang natin yung ating milk
Ayan, tutunawin lang natin yung ating, kung sugar ang gamit mo, yung sugar sa ating milk. In this case, yung cream ang ginamit ko. So, after lang natin siyang mahalo, isasalang natin siya sa ating stove ng low to medium fire. Ayan, so tutunawin lang natin yung ating cream. And pakukuluan itong ating milk. Ayan, hanggang sa matunaw na yung ating cream. At pag medyo kumulo na ito, medyo nag-bubbles na, ayan, katulad nito, hanguin muna natin siya para ilagay sa ating pinaghalong dry ingredients at egg yolk and cream kanina. Yan, ihalo lang natin yung konti sa ating chocolate pudding. Ayan. Haluin lang natin ng konti. Ayan, pag medyo na-mix na natin, babalik uli natin sa stove yung ating milk na may sugar or cream, and then ilalagay natin itong chocolate at lulutuin natin ng bahagya. Yan. So dito lulutuin lang natin siya hanggang sa mag-thicken yung pinaka-chocolate pudding natin. Importanteng haluin siya constantly para hindi magbuo-buo yung ating chocolate pudding. Ayan, continuous stir lang natin hanggang sa lumapot na yung pinaka-chocolate pudding natin. At this point, okay na siya. Hanguin na natin siya at papalamigin ng konti bago sasalain natin siya para maalis yung mga buo-buo ng ating chocolate pudding. Ayan. Magandang masala natin siya mga beshies para mawala yung buo-buo or yung mga nabuong cocoa para hindi mapait sa ating chocolate dream cake. Ayan. So, sasalain lang natin siya hanggang sa maubos natin yung chocolate pudding natin. Tada! Ayan, ready na siya. Set aside lang natin siya. And i-assemble na natin yung ating chocolate dream cake. So, sa pinaka-cake base, ang unang ilalagay natin yung ating chocolate ganache na ginawa natin kanina. Mag-spread lang tayo ng chocolate ganache sa ating pinaka-chocolate base. Ayan. So, sa recipe ito, dalawang chocolate dream cake na ang magagawa natin. Ayan. Saktong-sakto ito sa pang-merienda, dessert, at pag nag-crave ka lang ng chocolate dream cake. After natin malagay yung kalahati ng chocolate ganache, isusunod naman natin ilagay yung ating chocolate pudding sa ating chocolate dream cake. Bali, ito yung magiging third layer sa ating chocolate dream cake. Ayan. Ilagay lang natin yung kalahati ng ating chocolate pudding dito sa ating chocolate dream cake. Ayan. So, make sure lang natin na medyo pantay yung ating pagkakalagay. So, after na, mailagay na natin ito. Yan, medyo i-flatten lang natin para maganda yung pagkakalagay. Yan, ready na natin siyang i-coat ng another layer, which is yung ating melted chocolate na magsisilbing second layer na ating chocolate dream cake. Nag-melt lang ako ng milk chocolate pag sa microwave, 30 seconds to 45 seconds. And pag sa stove, just until mag-melt lang siya. Hanguin mo na. Ayan. So, after ko siyang ma-melt, ilalagay lang natin siya sa ipapatong sa ating chocolate pudding. Ayan. So, importante na
pag ilalagay mo na to, mabilis ka kasi para hindi siya magkumpul-kumpul sa isang side lang. So, pagkalagay mo na, spread out mo siya evenly sa ating chocolate dream cake. Ayan. So, just until makover mo lang yung ating chocolate dream cake. Ayan, katulad nito. Spread out mo lang siya. After makover mo na, ilalagay mo lang sa ref. Patigasin ng konti yung ating melted chocolate. Ayan. And then, after na tumigas na yung ating melted chocolate sa ibabaw ng chocolate dream cake, idadusting na natin siya ng cocoa powder. Hindi ko lang na-record pala yung pag-dusting ko ng chocolate powder. Ayan. So, after ma-dusting mo siya, ready na siyang kainin. Enjoy na natin ang ating chocolate dream cake. Katukin mo. Tok, tok, tok. Ayan, tapos taste it. Let's taste it. Husgahan na ang ating dream cake na mabilisan. Ang base ng chocolate cake ko ay yung 3 ingredients chocolate cake. Ayan, mga beshies. Wow, ang masarap. Tikman mo Wait. na. Taste it. So, Kailangan marinig nila yung voice ko kung nasarapan ako. sarap. Sarap ba? Galing siya. Kamusta ang cake? Masarap, pasado. Okay. Pasado with coffee. Try nyo rin ito mga beshies. Nagipan mo nga ng camera yung aking Jen's Kitchen. Oh. Promote daw siya. Order daw kayo sa Jen's Kitchen. Sure. At sa Abby on the Go. Please don't forget to like, share, and subscribe. See you on my next. Bye-bye!